Nakikita niyo yung kulay niya, coffee at saka gatas ako. Ura kwarta. Wa kwarta. Wala ko kwarta. Nangingiti ka, nangingiti ka. Hello, what's up mga ka? Uragon. Yeah. For today's video, magpa-prank tayo to sa ating Mudrakels at sa mga iba pang mapaprank nito. Tapos, Ito. nakikita niyo yung kulay niya, coffee at saka gatas ako. Yan. Ugayam. Guys, ito, paprank ko yung mother ko na yung filter na umiiyak. Ito guys, papakita natin. Ito nga, may nanagibi ka? Di na. Yan nga. May problema ka may sa buhay? Ura kwarta. Wa kwarta. Wala ka kwarta. Irak mo man may. Nairak ko na ko sa'yo may. Hindi siya mairakan diyan. Taon akong kwarta. Maawa na kayo lahat. Bakit ganyan may? Yan nga san? May pailing ako sa'yo may. Pailing ako sa'yo may. May pailing ako. Ang tapat titimi. Magisi ka may. Magisi ka. Magisi ka. Magisi ka nga na. May tamagang siya ako. Mangisi ka ta, ibi manggila yon. Oh, niya ta pag nagangisi ka naganing, ibi ka manggila yon. Tears of joy. What are you crying? At ito pa guys, paprank natin yung brother natin. Gumagawa na. Gisa yung nagpapako. Natumbok mo. Je, anong problema mo, Je? Je, problema mo? Ha? Problema. Ha? Ika. Nya nga. Nyata, para ka nagalagadi. Nag-ibi ka? Hindi ka nagpakape. Hindi nagpakape? Saan? Para ka nagalagadi. Nag-ibi ka? May pailing ako si... Ah. Nag-ibi ka, nagangiti ka. Nya nga saan? Nya nga saan? Be, anong problema mo, Be? Anong problema mo? Bakit? Ba't umiiyak ka? Ba't umiiyak ka? Gising na ang ating program. Pero gagawin natin sa kanya yung video. Tingnan ako si mo, filter ba gawin mo? Dura, ulangin ko na yung arang. Dura na natin. Anong ginawa niyo sa akin? Ayoko na! Taka na giwe. Isa gawang siyo. Lagay ba ulit lang ikaw ay Takaw na giwe. nalaho siya, Giwe. Taka na giwe. Yata ka na giwe sa doon. Ano yan? Ano ko sa'yo pailing? Baka nagkakan marang ka Yan sa mga ito, nag-ibig ka man na yun. Sus kwa. Baka nasupod. Kailangan, Imay. Ningon ang papakal mo. Ningon ang ipapakal mo. Para ka mo gulay, nag-ibig ka. Kung ayaw mo sa... Pag ka man, yan ito, nag-ibig ka. Para ka nagagiris na eh. Dada. Anong pigibian mo dyan? Ha? Anong pigibian mo? Ha? Anong pigibian mo? Mag-ibig ka. Putang ibian, nagpakit na. Yun na nga guys, nagprank ko na sila. At tuwang-tuwa si... Di naman nalatang malungkot sila. Gago, tarantado, inutil, bobo. Ayun. So ngayon, for today's video, bye-bye.